Puto na. Oh, saan ka galing? Ha? Gina. Oh. Okay. Ayaw ka na. Hindi na. Mga kasinag, magandang hapon. Mag-spray muna ako ng palaya natin. Ayan itong ginagamit ko pang uhod. May mga uhod kasi mga kasinag, sprayin ko muna bago ako mag-umpisa dun sa kukuprasan ko. Kasi baka abutin kayo mga isang buwan dun mga kasinag eh. Hindi ko maasikaso ito. Kaya sabi ko sprayin ko muna. Wala nga si Bagwis, hindi nag-iingay. Nagbuburak na ang naraw. Ay, ang ganda ng bulaklak. Ayun mga kasinag, wala yata si Bagwis ngayon. Kasi walang nag-iingay eh. Hindi ako nakadala ng sombrero. Init. Sa totoo lang mga kasinag, ang bigat. Ang bigat kanan. Ang bigat ng isang puno dito. Matalsik ko ng gitansa ko. Sigtiro ko tatamparo na yan yung
Mga kasinag, natapos na tayo doon sa kabila doon. Natapos ko yung 3 pitak doon. Ngayon, ito naman. Yung isang pitak na yun, natapos ko na. Tapos, ito naman 3. Habang nag-spray tayo, dumating si Bagwis. Andito si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Diba, narinig nyo mga kasinag, andyan si Bagwis. Saan ka? Andyan na yung alaga natin mga kasinag. Bagwis! Buto na. Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Huwag kang ininom ng tubig dito ha. Huwag kang liligo. Opo, saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Magwis! Gutom na! Gutom! Ha? Gutom na po! Mamaya, tapusin ko muna ang ginagawa ko. Pag natapos na ito, bigyan kita pagkain. Opo. Opo. Tapusin ko muna po. Opo. Ako na si Bagwis. Bagwis! Isa lang ang sakin. Chloe da baga. Bagwis! Upo dun mo. Upo dun mo. Toy. Pitoy. Pichoy, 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 pichoy. Mamaya nagpurutik ko. Ayan mga kasinag, tapos na tayo mag-spray ng palay. Katatapos lang natin. Ay, salamat sa mahal na Panginoon. Natapos ko naman ang pagsubok na ipagkaloob niya sa akin ngayon. Habang nag-spray nga tayo mga kasinag, dumating si Bagwis. Nakita nyo naman kanina. Ayan si Bagwis, oh. Kapanghina rin mga kasinag. Tara! Bagwis! Gutom ka na? Gutom ka po? Gutom na baby Bagwis! Gutom na! Opo! Kakain! Ha? Ayan mga kasinag si Bagwis, oh. Nasa itaas ang Nara. Kita nyo ba? Medyo hapon na kasi. Pare ko, malapit na magdilim. Hindi ko alam mga kasinag kung makikita nyo pa. Uwi muna tayo mga kasinag. Kunan ko muna siya ng pagkain. At maghango pa ako ng uling. Para bukas panibagong trabaho naman. Sandali lang, kunan kita pagkain. Uwi lang sa bahay. Opo. Kukuha muna ako ha. Kunan kita pagkain. Opo. Bye-bye, Bagwis. Bye-bye na kay Bagwis. Bye-bye! Bagwis!
Mga kasinag, nakapagkuha na ako ng pagkain ni Bagwis. Ayan, hindi pa nga tayo nakapagpahinga. Galing sa pag-spray ng palay. Pakainin mo natin si Bagwis mga kasinag. At sigurado gutom ito, galing sa layasan. Bagwis! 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 Ayun si Bagwis mga kasinag oh. Andun sa pinagtigilan namin kanina. Ayan na, mapunta na dito. Ayan na, Bagwis! Ayun, duwapos na nara. Bagwis! Halika na at hapon na! Kumain ka na, Bagwis! Hala, hindi pa lumalapit mga kasinag. Nakailang tawag na tayo. Kapagod din pati. Tapos pagsisigaw-sigawin ka pa ni Bagwis. Kapagod din talaga mga kasinag. Pero laking pasalamat ko sa mahal na Panginoon. Ginagabayan tayo mga kasinag ngayon. Hindi tayo pinapabayaan. Nalalampasan natin ang pagsubok sa araw-araw na ipinagkakaloob niya. Kaya laking pasalamat ko talaga mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Sinag, ayan na. Ayan na oh. Ang galing talaga ni Bagwis na yan. Ayan na oh. Ayan na. Oh, halika na, kumain ka na. Bagwis. Ito na. Ayan na. Ayan na mga kasinag. Yung bungaw na daga. Sige na. Baba na. Bagwis. Ayan na sige na, dali na. Baba na dyan. Baba na. Sige na, kainin mo na ito. Hapon na. Maghango pa ako ng uling. Abutin ako ng ating gabi nito. Sige na. Okay. Sige na, baba na. Kunin mo na yan. Ito, kunin mo na ito. Ayan ayan sige na Yan. Ito na Bagwis! Halika na! Ito na! Perlipit na naman yung ulo mo. Ito, sabit ko dito. Nasubrahan yata ng bunga ngayon mga kasinag Ayan sige na, sige na, kunin mo na. Sige na, kunin mo na yan. Ayan mga kasinag, nakita niyo naman si Bagwis. Yung daga na naibigay ko mga kasinag, nasubrahan ko yata ng bungaw. Talagang bukaw na wala ng gisingan. Ayan mga kasinag, ayan na, yun. Nalaglag. Kunin mo. Sige na. Bigay nga natin. Hindi naman pala masakit. Hindi naman itinuda. Ayan hindi naman nakatudo mga sinag hindi mo nakabao ng tudo. Aray! Ayan ay binao na talaga. Ayaw ka na. Hindi na. Kaway ko yan, daliri ko yan. Ito ibibigay ko sa iyo. Ito, ayan, yung daga. Namputin na. Binibigay na sa'yo, hindi mo pa madampot. Kunin mo na. Yan Yan. Yan. Sige, malalaglag. Naputi mahulog na. Sige. Kunin na. At mahulog na naman. Ay, bumaong pala yung kuko.
Oo. Ayan oh. Napansin nyo mga kasinag? Tapos yan dito oh. Bumaon pala na sugat. Sugat pala yung kamay ko. Hindi lang gaano halata. Oh. Kasi puro puti kasi yung kamay ko. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis. Maraming salamat po talaga mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Habang may oras pa mga kasinag, magpapaalam na muna ako. Kasi maghahango pa ako mga kasinag ng uling na bao. Kasi yung kinupras ko dun sa rawis, inuling ko yung bao. Kailangan hanguin ko para may panggatong kami. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Bye bye.